Nako, ito na naman po ang uh, sinasabi ng mga opisyal ng uh, Chinese government. Okay? Na tayo daw po ang gumagawa ng nagsisimula ng tinatawag na provocation or gulo diyan sa West Philippines Talaga oh. Talagang binabaliktad talaga ang sitwasyon. At dahil diyan sa paliwanag niyan, muli inulit na naman nila. Eh. Ito ginawa na nila ng 2 weeks ago Okay, noong kung yung mga gunita, yung inalis ng Philippine Coast Guard, yung floating barrier dyan sa may baho, di baho masinlok, di masinlok dyan sa Sambales area Eh ngayon, inuulit na naman nila na tayo ang nagpuprobok Talaga o, oh. paano tayo nagpuprobok? At atin yan Atin lang ipinaglalaban ng ating Estado ang karapatan sa ilalim ng ating mga batas at international law tungkol ho dyan. Pero sasabihin nila ganito. Kaya muli, ito, nanindigan. Ano ba provocation? Yung Ayan o. O ano? ang pagtatanggal ng illegal na, eh, na illegal na harang? Hmm. Hindi naman tayo nag-i-steer ng na trouble. Hindi naman tayo ang kumukup eh. I yan, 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 yung, yan yung hindi nila maintindihan eh. Uh, ang propaganda nila na, na ginagamit eh eh, lalo, lalo na, lalong lalo na, ayan, napanta na yan. Ano ang reaksyon ng Pilipino? Diyan. Tatanungin ko. Ayan. So, yan yung sinasabi, sinasabi muli ni uh, Sekretary na sila yung gumagawa, binabaliktad niya lang. At tayo pa yung sinasabing nagpuprobok ng problema diyan. So, well, ganun ho talaga sa mga uh, ganyang sitwasyon na Pinipilit nilang baliktarin na papabor sa kanila ang takbo ng mga balita. Kaya nga po inuulit ko, huwag kayong magsasawa at makukulitan sa akin. Napakahalaga na ang mga Pilipino ay pumosisyon, manindigan tungkol sa isong ito. Huwag na huwag nating ipapaubaya sa ating pamahalaan lang dahil ginagawa naman ng gobyerno ang kanilang responsibilidad at obligasyon sa bayan na ilaban ng teritoryo. Pero mas malaga, yung suporta ng taong bayan ay nandudun. At nandyan naman, so dapat manatili po yan. Kaya nga po itong channel na ito, Mike Abe Opinions, ay ating pinanindigan ng isyong ito kasi hindi ho talaga pwedeng mawala sa atin ang West Philippine Sea Exclusive Economic Zone ng ating bansa. Katulad na mga sinabi ko na pag nakuha sa ating yan, darating ang araw, pating yung iba pang lugar, kukunin din sa atin. Dahil kinakaya-kaya tayo. Kaya ngayon, huwag na tayong kaya-kayanin nila. Pumalag na tayo sa magitan ng malakas na boses at paninindigan sa pagkakaisa na atin ang West Philippines At yung ginagawa ng gobyerno, tama yan. Kasi ngayon lang po natin masasabi na tahasan ang pinaninindigan ng ating gobyerno ang ating karapatan. Nung mga nakaraang administrasyon, pa-isi-isi lang eh ng mga nakarang administrasyon, walang mga konkretong pagdideklara na atin ito at iba pa. Ito ang ating Pangulo pinangunahan sa kanyang mga pagsasabi sa mga international conference at maging sa mga interview ng media na hindi tayo makikipag-away pero atin paninindigan ang ating teritory. Yan po yung ating panghawakan. At ginagawa ng militar, ginagawa ng Department of National Defense at ginagawa ng Philippine Coast Guard. Kaya nga sabi ni Sekretaryo Chiodoro, abay, kailangan natin panindigan ito. Sila naman ang nanggugulo. Sila naman ang nag may provocation. Hindi tayo. Yan ang malinaw. Okay? Kaya, kailangan nating panindigan po yan. At suportahan ang ating mga kinaukulan na ginagawa ang tama para sa atin. Samantala, Ibang iso pero related ho dito. Alam ba nyo na malapit naman po ang mga political exercise sa atin. Meron tayong papalapit na barangay at SK election. Kahit local yan, national position din, national din kasi buong Pilipinas. Tapos sa 2025 at takaho 2028 election. Ngayon pa lang, kahit barangay ito. Kung sa tingin niyo ang mga kandidatong barangay, chairman o kagawad ay pro-China ang dating. Hindi lang yung mga kandidato ng mga barangay dyan po sa may area ng West Philippine Sea. Kahit saan lugar, pag sila, dapat sila ay merong paninindigan para sa bayan. Kasi kung tayo ay patuloy na hiyaharas ng China, hindi lang naman West Philippine Sea ang ma maapektuhan. Hindi lang naman po mga mamamayan doon ang apektado kung hindi ang buong bansa ang maapektuhan. Kaya mahalaga kahit barangay o iskay ay manindigan sila na pabor sa ating saligang batas at karapatang ilaban sa Chinese government ang ating teritory. Yan po yan. At siyempre, lalo na po pagdating ng eleksyon sa national sa 2025 at 2028. Ang akin nga pong paniniwala at aking pinaninindigan, aking opinion nito, dapat ang kandidato na papabor sa China o kandidatong hindi man nagsasalita pero hindi naninindigan kung ano ang dapat para sa bayan, huwag nating suportahan sa eleksyon. Inuulit ko, wag nating suportahan sa eleksyon para hindi tayo magsisi sa kahit anong posisyon from local to national ng mga magiging pro-China dito sa ginagawa ng China na pangihimasok sa ating teritoryo sa West Philippine Sea. Yung isong yan, yung particular na isong yan, kung yung ibang iso ayaw na natin pakialaman, yung pangharas sa ating Coast Guard, sa ating mga mangisda, pagpapaalis ng ating karapatan sa West Philippine Sea, yan dapat manindigan ng mga politiko. Pag hindi nila kinundi na yan, pag hindi sila tumutol dyan, at lumalabas na parang kakampi pa sila, lumalabas na sila ay naniniwala pa sa China, huwag na huwag nating suportahan yan sa eleksyon para hindi tayo magsisik. Huwag nating kalimutan, ang political exercise ay exclusive na karapatan ng putante. Walang dapat makialam dyan dahil kung ano ang inyong gustong abisabihin, uh, paninindigan para sa tama at para sa bayan, yun ang gawin natin. At yung paninindigan ng majority ng Pilipino na ilaban ang West Philippine Sea, laban sa China, yan ang atin panghawakan. Yan ang ating hahanapin sa lahat ng kandidato sa local and national position. Pag sila'y tumaliwas dyan o hindi nanindigan dyan, huwag nating suportahan. Delikado ang bansa. Delikado tayo. Magsisisi tayo. Ang lahat ng pagsisisi ay sa huli kung tatlong taon o anim na taong maghawa. Lalo na ho ang panguluhan. Hindi lang senador, hindi lang congressman, hindi lang local officer. Lalo na ang kandidatong pangulo sa 2028. Maging marunong tayo. Yan ang unang itatanong natin sa mga debate. Yan ang itatanong natin sa mga interview. Saan ka ba? Pabor ka ba dito sa ginagawa ng China? O manindigan ka para sa kapakanan ng Pilipino sa teritoryong ito? Yan po. Pag hindi nila sinagot ng direkta yan, at umiwas, ibig sabihin, ah, pag umiwas sa iso at sa tanong, ibig sabihin, hindi natin panghahawakan ang katapatan yan. Huwag nating susuportahan. Iwasan ang kaibigan, kapartido, may utang na loob kaya susuportahan. Manindigan para sa bayan. Dahil ang iso ng West Philippine Sea, matagal po itong iso ito Mahabang labanan ito sa media. marahabang labanan ito sa uh, uh, pamagitan ng mga batas kasi hindi sila titigil. Kaya dapat hindi rin tayo tumigil ng ating pakikipaglaban sa ating karapatan bilang Pilipino at bilang bansang Pilipinas sa ating teritoryo. Yan po yan. Tandaan nyo ito. I-forward po ninyo i-share po ninyo, like at inyong ipasa sa inyong mga kaibigan sa buong mundo ng mga Pilipino para hindi makalimutan ito uulit-ulitin natin yan sa darating na mga araw habang papalapit ang mga political exercise sa Pilipinas